What's up guys, this is LJ. In this video, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng coolant para sa GSX 150. Shoutout para kay Sir Verhel Meneses. Maraming salamat po para sa inyong comment. And siya yung nag-comment, nagtanong kung paano magpalit ng coolant para sa GSX 150. Napakainit ngayon guys, and unfortunately, hindi lang tayo ng mga tao ang naapektuhan ng init. Ang mga makina din ng motor natin ay tumatakbo sa higher operating temperature dahil sa panahon. So it's really important to check, number one, the coolant level of our motorcycles. And number two, of course, yung kondisyon ng coolant natin. And this is also a good time para palitan na rin yung coolant natin kung matagal na tayo hindi nagpapalit. So ito yung mga parts na gagamitin natin guys. So SGP parts ulit tayo. Suzuki na long life coolant. 2 bote, 500 ml isa. And magpapalit din tayo ng coolant drain plug washer. Itong copper washer. So una natin gagawin guys is baklasin itong tank fairing, side fairing. May 2 bolts yan. Allen bolts dito, 4mm. Tsaka isa dito sa gilid. At magbabaklas din tayo ng belly pan. Allen bolts din yan. 4, 2 rito sa kanan at 2 dun sa kabila. Ang size naman yan ay 5mm. So ito guys, pinakita ko na sa inyo kung paano baklasin to, no? You can check my other video na lang para tignan kung paano tanggalin to. So make sure lang na ingatan nyo yung paghila para maiwasang mabali. Next guys, dito sa baba. So 4 na bolts lang yan na 5mm Allen. So next guys is itong coolant drain plug nandito sa kanan. Ito parang may copper washer kung mapapansin nyo. Ang size niyan ay 8mm. So mag-ready na rin pala kayo ng drain pan sa baba bago nyo buksan tong drain plug bolt. So huwag nyo pala muna buksan tong takip ng radiator, no? Baklasin nyo muna yung drain bolt bago nyo buksan yung takip para hindi sumirit sa inyo yung coolant. Oo nga pala guys, siguraduhin nyo muna na malamig na yung makina bago nyo buksan tong drain bolt at pati tong takip ng radiator para din makasiguro na hindi bumulwak yung tubig, no? Yung coolant palabas. Yeah, so makikita nyo hindi pa lumabas yung coolant since nakasarado pa yung takip ng radiator. Dito sa kabilang side guys, makikita nyo yung coolant reservoir. So pwede nyo yung baklasin kung gusto nyo. May bolt dito yan. Or pwede naman nabunutin nyo lang tong hose. Meron lang manipis na clamp dito yan para makalas nyo siya. Ipisilin nyo lang. Or gamit kayo ng plies. Yan. Tapos bunutin nyo lang yan para ma-drain yung coolant. Buksan nyo rin yung takip. Yan, inihila lang yan pataas. So ang kadalasang next step dito guys is yung tinatawag natin na flushing. So yung flushing ginagawa yon para makasiguro na matanggal lahat ng mga dumi o mga kalawang, mga particles na hindi dapat nasa loob ng cooling system ninyo. Nagpa-flushing tayo para makasiguro na ma-drain natin lahat yon, maalis lahat yon. So paano nga ba ginagawa yung flushing? So yung flushing guys, basically babalik nyo lang yung drain plug ninyo, lalagyan nyo ulit siya ng coolant or ng distilled water. Tapos papaanda rin yung makina ng mga 10 to 15 minutes. Tapos i-drain nyo ulit. So again, ginagawa ngayon para makasiguro na natanggal lahat ng mga dumi sa loob ng cooling system nyo. And kung magpa-flushing pala kayo guys, meron lang masasuggest na 2 fluid na pwede nyong gamitin sa flushing. Number 1 is yung actual coolant. Pwede kayong gumamit ng bagong coolant, pang flushing lang, which is mas magasto, syempre, bagong coolant to. Tapos itatapon nyo lang din. Or pwede naman kayo gumamit ng distilled water. So hindi pwede yung tubig na galing sa gripo kasi may mga kasamang mga minerals yun na maaring mag-cause ng pagbara. Kailangan distilled. Yung mga nabibili sa mga convenience store or sa mga tindahan na distilled water. So yung 2 yun lang ang pwede nyong gamitin na pang flushing. So ito yung bagong copper washer natin guys. At dito natin siya lalagay.
Kung makita nyo, ito yung lumang copper washer. Papalitan natin siya. Yan, so ito yung bago. At ito naman yung luma. Yan, yung luma, maitim na, tsaka deformed na, pit-pit na siya. So itong copper washer guys, kagaya nung drain plug washer sa engine, sa oil drain plug, kailangan papalitan nyo rin to lagi. Every time na magde-drain kayo. Kasi disposable to guys. Pag once na hinigpitan nyo na siya at napitpit na, hindi na kayo makasiguro na magsisil ulit ito na maayos kapag ginamit nyo siya ulit. So might as well na palitan nyo ng bago. Kung mapapansin nyo guys, meron din siyang side na parang smooth, yung parang makinis. Tapos may yung kabilang side niya, parang medyo may edge o medyo matulis. So yung side na smooth, ito yung nakaharap dun sa ulo ng bolt. Papasok niya yan pa ganyan. Tapos itong side na may edge, o yung parang medyo makanto, ito yung nakalapat dun sa surface para siya magsisil nung drain hole. Yan, so pag wala na tumutulo, pwede natin balik yung drain bolt. Tsaka yung bagong copper washer. Tapos tamang higpit lang din ulit guys kung wala kayong torque wrench. Yan, pakiramdaman nyo lang pag umihigpit na. Okay na yan. Yan, okay na yan. Tapos dito sa kabila, balik na natin yung hose. Tapos pwede nyo gamitin ng plies para mapasok niyo yung clamp. Tapos pwede natin lagay itong kulat dito sa radiator. Lagay pa natin yung pangalawang bote. Tapos lagay natin natira dito sa reservoir. Meron yan dalawang linya. Ito yung linya ng low. Ito yung linya ng full. So hanggang dito lang ang pagpuno nyo sa may full. Kung makikita nyo, andito na siya. Okay na yan. Tapos ito palang cover ng reservoir. Kung mapapansin nyo, meron siyang arrow. Meron siyang arrow sa taas ng word na hose. So yung arrow na yan, dapat nakaharap siya dito sa maigsing hose na to. Ito yung hose guys ng overflow. Kapag sobrang dami yung coolant nyo o kaya kapag mainit na, dito nagtatapon ng coolant yung makina natin. Tinatapon niya palabas. So dapat yung arrow dito sa takip, doon nakaharap. Para sigurado tayo na kaya mag-overflow nung reservoir natin. So yan, tatapat nyo lang yan dito sa hose. Yan, ganyan. Magkatapat lang sila. Balik tayo dito sa radiator guys. Kung mapapansin nyo, puno na siya. Pero panigurado may hangin yan sa loob. So mas maganda kung paandarin nyo muna yung makina para makapag-bubble out yung mga natrap na air. Ayun o. Kung makita nyo, bumubula-bula. Since mayroong mga natrap na air dyan, sa loob nitong hose, dyan, at sa loob ng cooling system, dito sa may thermostat. So para makasiguro, paandarin nyo yung makina nang hindi nakalagay yung takip. Try muna natin. Yan, kung makikita nyo guys, bumaba yung coolant. Nabawasan pa, di ba? Kasi naglabasan yung mga hangin at pumasok pa yung coolant dun sa loob ng system. So dagdagan nyo lang ulit. So lagyan pa natin. Yan, puno na ulit. Ngayon guys, huwag nyo siya papaanda rin na sobrang tagal, no? Kasi pag uminit naman na yung makina ng sobra, nang wala yung radiator cap, bubulwak lang ng bubulwak palabas yan. Mauubos lang yung coolant nyo. So kapag gaganyan na nagbawas siya sa unang andar nyo, tapos pinuno nyo na ulit, pwede nyo na takpan yan. Yan. Make sure lang na sagad yung paghigpit nyo rito sa radiator cap para sigurado na silyado siya. Makikita nyo may gatla dito yan, itong kulay blue. So make sure lang na masagad nyo ito at mabangga niya to para sigurado na fully closed siya. So paanda rin naman natin siya and check natin kung walang leak dun sa drain plug. Check natin to. Okay, balik na natin yung fairings guys.
Make sure to check the coolant level guys after a few days nyo na gamitin yung motor. Panigurado bababa yung coolant level sa reservoir kasi hihigupin nyo ng radiator habang nire-release niya yung mga natrap na hangin sa loob ng cooling system. So after a few days, mga 1 to 2 days ng paggamit, check nyo lang ulit yung reservoir at mas maganda check nyo mismo yung radiator. Buksan nyo siya ulit at i-top up nyo lang ulit. Since may matitirang konti rito guys sa pangalawang bote ninyo, siguro mga 1/4. So yun na lang yung gamitin yung pandagdag either sa reservoir o sa radiator mismo. So yun lang guys, sana nakatulong tong video na to. And comment lang kayo if may mga questions kayo tungkol sa pagpalit ng coolant para sa ating GSX 150. So thank you everyone. God bless. Bye bye.